Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Ambrusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Sunny Puwersa na. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys, syempre sa pag-subscribe nyo dito sa channel ko at sa lahat syempre ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay natutuwa at yung iba naman nalulungkot pa din. At yung iba naman ay ready na for the international pageant. O, diba? So, syempre, tuloy-tuloy lang yan. So, eto na nga. So, napanood na natin yung mga interview ng mga ating queens na nanalo ngayon dito sa Miss Universe Philippines na sila Pauline, Krisnan, and then of course, Michelle D. Si Michelle D talagang kaliwaan yung kanyang interview sa GMA. Andiyan dyan sa napanood natin, nag-guest siya sa unang hirit, tapos 24 oras, tapos meron pang Boy Abunda, tapos meron pang CNN. Kumbaga, ang dami nating napapanood na interview ni Michelle D. At yung iba, nalalaman natin yung mga hindi pa nating alam na nangyayari sa backstage. And then, nandun din, naikwento din niya kung paano ba siya dito sa journey niya para makuha yung corona ng Miss Universe Philippines. And then, yung nakakatuwang part, na unti-unti na nakikilala natin ang ating bagong Miss Universe Philippines. Ayun yung talaga natutuwa ako sa part na yun. Yung parang, dati kasi si Michelle D, parang feeling ko, ang boring tignan, pero hindi pala, ang bubbly niya pala, yung personality niya, the more na tinitignan mo siya ng matagal, the more na napapanood mo siya, mas parang nagkakaroon ka ng interest sa kanya. At nakakatuwa kasi parang dati pag tinitignan ko ang Michelle D, parang sabi ko, parang hindi robot naman to. But ngayon, ayun na, so makalog din pala ang isang Michelle D, tapos parang ma-chika talaga siya, madami siyang kwento, nakakaloka, o ba? Diba? So, mas nagugustuhan ko siya ngayon, more than doon sa mga nakikita ko siya noon na hindi ko naman masyado naririnig yung boses niya. Ngayon, mas parang nagiging interesado ako sa personality na meron siya. At masasabi ko na si Michelle D, it's better than Celeste Cortese talaga. Sa totoo lang, I think ha, kasi si Celeste kahit nagigesting-guesting siya, wala akong mapulot sa kanya. I feel a little bit boring sa mga sagutan niya. Parang minsan hindi ka may inspired. Pero eto kasi talagang si Michelle D. Makwento siya sa mga detalye. And then yung talagang nandoon sa puso niya yung mararamdaman mo. Kaya makakakonect ka ng bonggang-bongga, diba? Sinagot na rin ni Michelle D yung tungkol sa mga bashing sa kanya. So, ayun, nakakatuwa lang kasi marunong siyang gawin yung tinatawag na binablock ko sila sa mind ko. Yung parang hindi niya ina-entertain. Ayun naman din talaga dapat. At saka sa mga nambabash, para sa akin ha, yung sinasabi nila una, luto. Paano naging luto? Eh kung si Michelle din nga mismo ay kinabahan. Diba? Doon sa laban niya sa Miss Universe Philippines. So, ando doon siguro na gusto ko uling sumali. Ako yung magiging next Miss Universe Philippines. Yung mga panahon noon na. Siguro yun yung mga sinasabi niya. Pero syempre yung organization, gusto din nila. Kahit di naman siguro si Pauline, gusto din nila. Kaya lang parang ilaban mo para manalo ka. And then kapag nanalo ka, team ka namin. Ganon, di ba? So ganon yung nakita ko dyan eh. Kaya talagang ginawa nila lahat ng kanilang makakaya about Q&A, about practicing, di ba? So nakita naman natin na ibinigay nila yung best nila. Yung iba siguro ayaw, yung iba gusto. So wala naman tayong magagawa doon sa mga taong may ayaw kay Michelle D, di ba? So ako para sa akin, si Michelle D, I think malakas yung laban sa Miss Universe. Ayun yung nakikita ko. So siguro kailangan lang niya talaga mag-focus
ato ha, aminin na natin, syempre unang-una sa pasarela niya. Kasi yung pasarela niya, kahit sabihin pa natin, ito kasi yung signature na ginagawa niya para sa sarili niya. Pero kung meron namang i-offer ang Miss Universe Organization, Miss Universe Philippines Organization, na iba para ituro kay Michelle D, I think kailangan nilang gawin yon para mas humataw pa ng todo-todo. And then, of course, keep going sa pagpa-practice ng Q&A, and then ayun nga, yung advocacy niya, kailangan niyang ayusin ng maayos to para mailatag niya sa international pageant, di ba? And then kay Pauline Amelex naman, so ayun, so parang natanggap niya na na siyang ilalabas sa supranational. To correction lang, kasi marami nang babash kay Pauline ngayon at saka kay Krisnan Gravides, na dapat daw si Krisna ang ipadala dito sa supranational. Agree ako doon na kung tutuusin, dapat talaga etong si Krisna ang ipadala sa supranational, kasi pang supra talaga siya. Yung alam mo yon, yung hindi na tayo mahihirapan sa preparasyon, okay na yung body niya, handa na, so parang konting pasarela training na lang, and then yung communication skills naman niya, okay naman, yung advocacy niya, okay naman. Kumbaga, ipiprepared mo na lang talaga ng todo yung si Chris na sa maliit na panahon. And then I think yung konting time, pwedeng-pwede. Kaya lang kasi, kaya hindi mailagay dyan si Pauline sa charm na sinasabi ng mga maka-Krisnan ay, kasi si Pauline kasi pan-charming talaga yung beauty niya, pan-charm talaga. Agree ako doon na kung ako magpapadala sa kanila, I think idadaling ko si Pauline talaga doon sa charm. Kasi parang feeling ko, mas mananalo siya doon, mas mapaghahandaan niya ng bonggam-bongga, malayo-layo pa. Kumbaga, maipiprepare niya yung sarili niya sa paghahanda sa pasarela, everything ng aspeto ng competition ng charm. Kaya lang wala naman ng time eh. Una, hindi pwede si Pauline sa charm. Kasi she's a 27 years old already. Ang charm is until 26 lang. So sa next year pa, diba? So sa next year, magto-28 na si Pauline. So talagang hindi siya pasok. Kasi ang age limit ng charm is 19 years old, hindi nga pwede 18 eh. 19 years old to 26 years old. I think ayun yung best age talaga. Or 18 to 26 years old. Ayun. And then, si Pauline kasi, she's a 27. Kaya hindi siya pwede dun sa charm. Ayun. Ayun yung dahilan kung bakit hindi nila mailagay. Kaya automatic talaga si Pauline ay dito sa supranational. Kahit si Krisna ay pwede natin talagang ipadala sa supranational. Kasi talagang yung katawan, yung alam mo yun, yung mukha, ready na eh. Kaya lang hindi talaga pwede. Hindi siya mag-fit doon sa Miss Charm. Sa Miss Supranational. Kasi gawa nga ni Pauline Amelex. Titignan nila kung saan pa pwedeng ilabat si Pauline. And then, I think supranational, ayun na talaga yung destiny ni Pauline Amelex. And then, mahihirapan. Sabing ganun, hindi daw pwede, matatalo tayo. I think, huwag natin isipin matatalo tayo. Isipin natin kung paano siya mag-prepare. Ayun ang the best na gawin. Kasi sa ngayon, hindi kailangan mag-diskusyon regarding doon sa, naku, baka matalo doon si Pauline, baka wala, masayang lang. I think hindi masasayang kung magpiprepared siya. Kasi the most na prepared na kandidata, ayun yung mananalo. And then I think gamitin niya yung maliit na oras niya para ipaghandaan niya ang competition na to. You want to go to the international pageant, etong binigyan ka, edi paghandaan mo yan ng bonggong-bongga. Kahit sabihin pa natin, nako, meron akong time na 8 months o meron akong time na 2 weeks. It doesn't matter. Gusto mo ng international pageant, ayan, gawin mo ang lahat ng makakaya mo. So, ganun yon. It's a challenge to her. Kahapon ko pa nga sinasabi na challenge to kay Pauline Amelex. And then, ngayon, ang gawin ni Pauline Amelex, ang the best is, lumapit siya kay Mucha Datol. Kasi ayun ang pwedeng makatulong sa kanya. Kasi si Mucha kasi, may experience sa supranational. She's a title holder. So, alam niya ang paraan kung at paano ka mananalo sa competition na to. At the same time, nagjudge din siya dyan. Kaya, para sa akin, the best na lapitan talaga ng team ng Miss Universe Philippines
is si Mutya Datol. Sana matawagan nila, sana si Mutya makapagbigay ng time, and then ayun, ma-i-fix nila si Pauline sa maliit na time na paghahanda nila. Kasi kung tutuusin, may ganda naman si Pauline. Talagang makikita mo yung ganda. And then, pangalawa, ando doon kasi yung matalino din si Pauline at kaya niyang gawin yung lahat ng mga aspeto dito sa Miss Supranational. Eh kung si Wanda nga ng South Africa, diba? So ready to fight for the Supranational na wala naman sinasabi na, dapat ganito ang itsura mo. Ang dapat gawin ni Pauline ay i-ready niya, yung styling niya, and then magkaroon na sila dapat ng idea, and ilaban. Malay nyo, si Pauline ang mag-uwi ng second crown. Ang sinasabi ko naman ng first kasi di ba magkakaroon nga ng Miss Philippines. So, para sa Supranational. So, siya yung unang-unang girls na magpuputong ng corona sa mananalo doon. Kasi siya yung unang-unang Supranational na doon sa Miss Philippines. So, yon. So, kinilaro ko lang. So, may laban si Pauline sa Supranational. At huwag nyo sasabihin na walang laban si Pauline. May laban si Pauline. Lalo na kung magkakaisa tayong lahat. So, kailangan natin magsanip puwersa. Kailangan natin magtulungan. So, tulungan natin si Pauline. And then, si Pauline naman, gawin niya yung dapat niyang gawin. Ganun lang yon. And then, si Chris ng Garabides. So, medyo matagal-tagal pa si Chris na makakalaban sa sa Miss Charm kasi sa isang taon pa naman to. So, kailangan niyang i-prepare yung sarili niya ng bonggang-bongga sa lahat ng aspeto kung gusto niya mag-uwi ng corona. And then, si Michelle D, ganun din ang kailangan gawin. Kailangan niyang paghandaan ang lahat ng aspeto sa Miss Universe. Kumbaga, parang wala na tayo sa moment na, nako, bakit siya ang nanalo? Nako, bakit si Pauline hindi nanalo? Nako, dapat siya ang si Chris na ang nilagay dito sa Supranational, wala na tayong ganun. So, nandito na tayo sa moment na ready ka na ba? Diba? Handa ka na ba? Tutulong ka ba? Mga ganun. So, nandoon na tayo sa momentong ganun. Kaya kung ako sa inyo, move on na tayo and then i-enjoy na lang natin yung moment and then of course, i-follow natin ang mga queens natin at kung ano yung mga ginagawa nila, diba? So, yun yung importante. Sinabi naman ni Pauline na ready na daw siya para maghanda para sa laban niya sa Supranational. And I think, happy siya kasi ayun niya yung first ever talaga nalalabas siya sa international pageant na hinahangad natin lahat para kay Pauline na hinahangad mo ng bonggang-bongga. Diba? So, kaya kung ako sa'yo, go na tayo. So, sino-sino ba yung mga makakalaban ni Pauline dyan? Nako, malakas dyan, syempre, si Miss Thailand. Mm-hmm. Isa yan sa mga kaabang-abang kasi syempre, alam naman natin si First Wang na talagang umaariba to ng bonggang-bongga at may international pa experience at title holder, 'di ba? Pero ako hindi ako natatakot para kay First Wang ng Thailand na itatapat dito kay Pauline kasi para sa akin ayan, lalo na ngayon si Antonia, di ba? Lumalaban ngayon sa Miss Universe. So, parang medyo disappointed ang honor ngayon ng Supra sa Thailand. Tapos, ganun yung nangyari. So, di ba? So, ako, para sa akin, may first runner-up sila last year. And then, ngayon, malay mo si Pauline, makuha natin yung title o kaya mag-first runner-up siya doon, no? Diba? So, magandang experience na yun para kay Pauline. Ako, excited talaga ako kasi tignan natin. Kasi di ba yan yung hinihintay natin kay Pauline na sige nga, lumaban ka nga ng international pageant. Yan na. So, ipapadala na. So, tignan natin yung kakayahan ni Pauline talaga para sa corona. Kasi di ba sa Miss Universe, nahihirapan siyang kunin yung corona ng Miss Universe Philippines. So, baka naman dito sa Supranational ay maging madali na lang sa kanya kasi ito ang destiny niya. Di ba? Ako para sa akin, kung mananalo dito si Pauline, ay nako, sabi ko sa inyo, ang gandang story yan ni Pauline Amelet's promise in God will talaga. So, ibigay natin yan kay Jesus. Ibigay natin yan sa Panginoon na sana gabayan niya si Pauline na sana mag-magic. Di ba, lagi ko nga sinasabi na walang imposible sa itaas. So, magtiwala tayo sa Panginoon and then magtiwala tayo kay Pauline. So, yun na yon. So, huwag na kayong masyadong dyan, manghanash. Kasi minsan may nababasa pa ako. Nako, talo yan. Nako, geto, ganito. Ay nako, magkaisa na lang tayo. Magsasanib puwersa na ang mga kandidata natin na lalahok sa
international pageant laban sa ibang bansa, 'di ba? Kumbaga, parang Miss Philippines na sila. Oh, so hindi na sila Miss Bohol, Miss Makati, Miss Baguio, Miss Philippines na sila. So sanin puwersa na sila to become one. So 'yon, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga tinatalakay natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So 'yun guys, maraming salamat sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo. Syempre, dito sa channel ko, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! Paalam!